Hello everyone! It's me again, Shai Morena. Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para sa ganun lagi kang update sa ina-upload kong video. So for today's video ay pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang on-the-spot, terminated, at ano ang makukuha mo kay employer. So bago yan, patapusin muna natin ang ating intro and let's go! For today's video, pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang on-the-spot terminated at ano nga ba ang makukuha natin kay employer. So, on-the-spot terminated guys, for example, itong araw na ito ay pinababa kayo or tinerminate kayo ng inyong mga amo or break na niya ang kontrata niya sa inyo. So, yun yung tinatawag nilang on-the-spot terminated. Bakit nga ba tayo nati-terminate guys? Kasi minsan si employer ay ma-high standard siya. Baka hindi tayo nakapasa sa standard na hinahanap niya sa isang helper. Or, si helper naman ay nakagawa ng kamalian, kaya siya na-terminate. Maraming rason guys kung bakit tayo na-terminate. Pero kalungkot man isipin na tayo ay na-terminate na wala sa oras guys. Pero, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi may 2 weeks pa naman na pag-stay natin dito sa Hong Kong. Yun yung gagamitin naman natin sa paghanap ng panibagong employer. Kung gusto nyo pang maghanap ng panibagong employer before kayo uuwi ng Pilipinas. So guys, isi-share ko lang tong nabasa ko doon sa Facebook na sabi niya, nag-tour daw siya dito at nakahanap ng amo. So, sabi niya, tanong niya doon kung pwede ba daw siya mag-antay dito ng visa niya. So, hindi yun pwede guys kasi nga, kailangan niyang i-process yung papers niya doon sa Pilipinas. Kung naka-sign na siya ng contract dito ay pwede na siyang umuwi kung wala na siyang gagawin dito at doon niya i-process ang kanyang papers at kung saan agency siya pa-process. Kasi kailangan din niya ng OWA, PIDOS, mga requirements na papunta dito. So hindi yun pwede guys. Kailangan mo ding umuwi sa Pilipinas. Kung finish contract ka naman guys, ay pwede kang mag-waiting visa dito kung finish contract ka. Pero kapag terminate ka, ay uuwi ka pa rin ng Pinas at doon mo aantayin ang iyong visa. So guys, balik naman tayo sa usapang ano nga ba ang makukuha natin kay employer kapag tayo on the spot terminated. So ang makukuha mo kay employer is yung 1 month salary at yung araw na pinagtrabahuan mo na before kanya tinerminate, bilangin nyo yun guys at yun babayaran din ni employer at may makukuha ka ring food allowance na 100 plus at air ticket mo pa uwi ng Pilipinas. Kapag ikaw naman na helper at gusto mong i-break contract na ang kontrata nyo ni amo or gusto mong i-terminate si amo ay pwede naman yun basta may ipon lang kayo guys at pambayad sa kanya. Ang babayaran nyo is 1 month salary pero sa kanya pa rin ni amo yung air ticket nyo pa uwi ng Pilipinas at yung 100 plus na food allowance. Yun ang makukuha nyo kay employer or babayaran ni employer. Hopefully, nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung nakatulong man ang video na ito sa inyo, please like, comment down below kung may katanungan kayo and share para marami tayong matulungan na gustong mag-apply dito sa Hong Kong at paki-subscribe na rin ako and click the notification bell para sa ganun lagi kang update sa ina-upload kong video. And thank you and bye-bye!